Iba, mas lumot yung next na. Ada sa Chicago niya nga rin ganun. Dua. Ay. Pulo. Sando? Pulo. Pulo. Pulong ito. Sabay nga na nagsukan na giting. Ito na nga, ano? Walang matok sa buran, no? Pagbagoy. Pagbagoy sa buhay. Magkaya lupa.
Open ng tabi. Ako na. Hindi na siya lumagpiyo. Oo, panlima na ako, panlima. Lapit ako. Lapit naman, pwede mo Lapit sa palo. Pwede makiwas ka mo siya. Dumukamot ko, ayos ka. Mati mo, dumukaan. Ayaw ko si Tagbo. Ako rin sila. Hindi mo ka, nag-uusang ka mo. Nalas mo siya ng siyon. Bila ko po, talpi man siya rin. Oo na lang mo, pwede mo yan. Gusto mo kakaan mo ka, hindi kami magkaroon nito. Kaya ako, parang mga nito. Gusto ko ba kasi ito parang parang mo yan, pero kanili. Kaling, yan na, yung tubig siya lang. Pati, ano ba ka? Nag-uubos ako minsan ko. May ano kaya may chip? Wala tarami. Pero may dalang mo. Ano? Madali yan, madali, magtinda. Oo, pagkalunas na ako. Hindi ako. Baka nakamot ninyo. Baka yung nakamot ko. Kaya may isip ko ako. Oo, nag-ano mo. Pantalo na ako, pantalo. Gira na siya ang ano, ang atos nindo. Ang aircon. Ang aircon nagluluwas. Nanilig ang sabihin niya, sabihin ko niya. Pilit ka po. Mano ka pa, Jen? Wala na yan. Ay, siya niya.
So, mayaman mo. So, search mo sa YouTube crinkles. Ano, dapat, pantay ko nga pa. I wanna drink. So, may crinkles kayo. Ay, 60 lang pala. Crinkles, kumain ko. Mel, at dyan mo, gusto mo sa more. Kiss na yun. Alam na yun, ba sila? Hindi naman nagsasabi sa kuya. Tinakot mo ako Kaya ako ng pisyo. bago lang tinakot ko ang dili siya sa'yo pala. Yun, kaya po, alam ko sa iyo. Oo, napos Kaya na wala, ako kaya tawag mabuto yung na kanila. may tinalo ako naman na Kaya may dyan ang premium. marapas mo nag-gawin. Malibukon ka mo dyan. Iya man ko. Ako ano, kaya. Ay, ito. Kaya. Yay! Nabuhat daw ako dyan. Mabere na si Jimmy. 2005 ba rin? Yun ako nang taas, ano na, maybe. 20,000 na ilikuma. Wait, sino? Ang wala lang yun niya. Babareta siya. Parang galing. Kasi mo kumatong ka mo. Lamot na lang. Sexual ka para sa lamot niya. Mga tao. Parang temporary ka lang kampo. Tanga. Parang isa. Lamot temporary. Ya, dikit din siya. Then, palitan mong passport. Ay, makalagay sa iyo. Wow. Uy, di po siya tanong ko. Ano kasi maulog ko? Ay, bungo. Alam mo, nalilingkod ko. Nilingan siya ako. Nilulog mo. Ako yung konsig din. Ano to? Si ganun. Wali, alam mo na sinungo. Ay, nagdungo. Tumahan ako. Oo. Ulong. Ay, oras na aking. Ay, tama ka mo. Nilingan siya ako. Snatching. Tingin mo rin ko, hindi ko minarinig ng patayo. Patula nga yun, tama. Sabi, tagbo. Nagkakabutak ako. Hindi mo lang nagtaro? Ano gagawin? Hindi ako, hindi ko nga ilatag. Ano ginagawa? Ikaw, nagkarakal na ikaw. Nagkarakal na sa tubig. Ay, pagka mababala yung gita o. Ikaw. Ay, malaba kumain na yun. Mingat na water pero pa maligo. Very extreme to. Gusto ko ulit mong gulong. Gano'n ko nga, pwede ka mo din lang sa gulong. Ikaw, ipo ka na ako. Oh, kita nga ito parang. Tama ka dyan, tama yan, tama yan. Talagay mo na siya. Ikaw. Sige pa ngayon siya, nagtatukak ni siya. Hindi ba siya? Kung nagsibutar no. Hindi limit pati si CJ. Ulit mo sa doon. Ah, pinansin ni CJ. Hindi ko dito pinansin ko. Hindi mo pinansin, sinigman mo. Okay. At sabi ko mo sa ko.
Yan, yan. Sabi ko. Yan. Anong good na ko mo lapis sa play-doh? Okay. Eh, nakamasulog. Nagirin ito blue. Chubos! Kasi halima ba? Kasi yun. Sugma ako nagkawat. Para na-delay. Oh, God, may go ka na yun. Parang makakat na na-delay yun. Dua ka? Sarong kalbo nga, kabidyo yan. Sige na, Jake. Ano daw? Bisa daw. Para nakakontrol ni JP sa akin siya. Hindi mo lang doon. Tutong lang. Wala akong dilag kasi ngalilaw ako. Lapit ka nga. Hirap na ipadugo rin. Ako yan sa VIP, may siro. Ano? Siro Ace. VIP mo. Ace. Ay, pwede si Banga I'm yun. sorry, I don't know. Sorry, I'm sorry. Kaya nagawa din si dito. So, diginin ko siya. Kawagal ko nga itong sarunggi yun. Go. Hello. May lemon ayun. Oh! Ayos na ito ah. Ang sumay ka doon. Mag-double slide. Puro ba ko mag-double slide? Dua. Nawahayan ko dua. Hindi, namutog. Nawala na daw yan ako. Ano ba ito pang ilang? Iyaw ba? Iyaw? Iputagadan pala na ako dyan sa... Iyaw ba? At napatala ako dyan. Tinarawan ako. In-enter ba nga? Alam mo ako. Kapwa ka? Ano yun Gio? Tulog yan eh. Open. Oh, pandua tulog. Pandua ko. Hello. Ikaw na mag-remote. Ano ba nila? Hindi na ikaw, di ba na ikaw? Tao pa yun? Ha? Ayun. Oo. Ay, subi pa ba? Kasi mo. Sa tao pa yun, itaw na ako. Maayos na yun eh. Ayan, nakala na nayos na yun. Nakala na kita ka. Nakala na kita ka. Hindi, hindi na siya. Dalaw, tayo, daydayan. Ayo, ayaw. Wala. Pag umadakaw. Wala, partida. Ayun, saan na lang. Kuya, mong ginawag na ka. Sige na, ka kayo. Basta pag di na kayo siya, utang na siya. Ganun, ini. Tangang kaya lang ganyo. Yung sensitivity mo. Nakakatampuhan nyo. Ay, alatid sila din. Tamok ka nga, ano ka yun. Ano kayo mo kayo dalawin ka kayo ng dalaw. Ako kaya ko. Sabi mo. Laban-laban mo siguro mga siyo. Kumi ako talaga pwede ano. Ano tawag siya? Ako, hindi ka pupunta po. May sure. Putang nila mo. Okay na mo.
Hayop ka. Hayop kasi kung nasuntunta ka dyan. Hapon siya. Ano ba? Meron siya. Hello, ano na dami siya? Bakit siya kasi tadi mo? Iksarado may... May kapag ngayon magana naman ka. Ako ba kasi Jid Noah? Sa doon sa account niya. Luto rin yung marahin yung Noah. Alam mo nga, mas kitang katatamos ko. Walang agad na ako sa ako. Ay, doon ka na. Hello? Oh, ayo! Ayo! Kagad na ako. Hello pa, hello pa. Pero nga, yung pareho. Grabe ka bawas. Ano nga, yung tuloy na yan, ay, Arot na kagad. Ay, doon lang, doon lang. Oh, wala ko doon pa. Napalay. Ako ko daw. Ju, ano ko yun? Oh, ibong ko jibo. Oh, kasi dahil nakitembra siya. Oh, nagalang ko. Nakitembra ko ako. Ganda ka man ito. Oh, nakitembra ako. Kaya pa pilo. Hello, hello. Oo. Ano tayo yun? Hindi yun o. Daltab. Natakot ka na doon. Oh, yo! Maganda ka nga din yan. Naganda ako. Oh, dewa siya. Busy. Oh, Ako ano ka nga din? Ako matalagibo. Gibo na ako. Partidahan ka pa. Zero pa, zero. Kailangan mo ba yung teta? Master na. Ayun mo. Ano yan sa ulo? Balik ka na yun. Oo mo. Salok lang. Hindi mo no. Nakupong ka naman. Kami naging bumili ko ka lang. Hindi daw ako hindi ko. Wait, sa tingin ko tama gamit. Malat ka, mawambi mo na ako dito. Research na sa, David yan. Ayaw, Sensei. Imiting na yan. Ganun nga, nindara yan. Sensei. Ano, ang trato siya si? Sensei. Parang kuman? Ano yung mga kumana? Ayop ka, hindi mo kaya. Hindi ko nga ayop kaya. Ito, kaya may kasura ako, bububo. Ano ka na ba nakagibo? Tapos na. Malang ayop kaya no. Pangit mo. Gano'n, magibo. Mabuton! Nandang kaya ako. Tama ito mo, ada ko. Dahil. Pero, parang kaya tigap mo. Hindi ko kaya. Ano ako nga yun? Ano mo siya di po ka? Ano, typhoon. Si? May ko si David. Edwin, typhoon. Hindi dad mo, may. Typhoon. Tiga, wala akong barit. Walang barit para Hindi, wala ka sa word mo dyan. 211. 3211. Kumalsita. Hindi! Pero, agad. Ito ang ayop kayo na! Ayun na. Kailangan ko nga ako. Ito naman. Ito nga ayop kaya. Sige, pagkita natin dila limaw ako. Sado mo, alimaw ini sabi, eh. Henry Bombi, kayo.
Siyempre, wala, kapan ka pa na ito na. Kailan, gusto mo ka partida. Hindi mo, hindi pinag-birth ka ng duwa o. Alright, dito, dito. Pato-pato man. Pato-pato kita duwa o. Iyo. Ano? Saka may pato-pato na ako. May nag-live o. Good. Hindi. Hindi ko ang kita. Isyo. Yan ang yan eh. Ako hindi nila ibigay ng lima. Kung naka-12 mo sa break, hindi ko kayo ni. Pero ang mga hindi mo na nagalawa, Alkira. Yun lang. Pato-pato. Kasi wala sa kuya to sa'yo mo. Wala mo ka pa. Ayun, kamas nila ko tingin. Lasong ka pa. Ayun. Hindi mo na dyan nila pato-pato. Ano ba? Maski mag-uong ka pa rin. Ayun. Ay, Medyo to na niya, sabi, di ba? may latok ka na. Ako pala hindi ako paano. Sure ka? Sure. Iwi. Lima na sa lang sure yun. Wala kayo to. Kasayan. Ano mo wala yun? Dila mo makaskula ako ng kalaban. Hindi ka kapag ko rin. Alam mo ba ka? Mama mo ito, Ben. Alam mo, Mother. mami mo. Ano ba yan, mother? Tita. Nasaan yung sinang po na ba? Bumili na lang ako kita, Bel. Buta ka na kabalo. Gusto ko kasi may nag-take yan. Hindi mo naman ikaw. Bakit ko rin ito siya? Mabay ko lamang. Alin mo ka practice dito sa PBA? Ikaw pa, oh. No? Tama, para it's my turn. Oh, Alam mo ang my turn. okay na yun. Ano? Ito, kabuday na nga yung gusto ko na nga. Para pag nasormi ka na, bulong ka. Ito ko ba, yung isa yung kumati. Wala ko siya. Bakera ka nga, sige pa rin. Puta nga! Kaya mo na medyo kita. Yung ano yan, bulong. Yung yan eh. Na naman. Ang shoot ano? Kaya nga, yung pamadil mo. Yung pamadil mo. Wala ka din, wala din ako. Ay, dahil mga alam ko magulang ka nga, ayos ka. Kapanalit ko na. Ilan pa kasi mo? Kaya nga, yun. Oo, yeah. Yun mo nga. Yung mga ayos ko. Parang mga ayos ko. Kaya ako, well, bumay, bagay bulong pa nga ito ng mga sabi mo nga, hindi kasi Diyo, natipas ko sa Diyo. Dahil, may turn na lang mo. May turn pa lang. Pwede ko nga, yung pinay mo kaya. Lugi kami. Nataratan sunod ako. Kalisa, bati ka na lang mo. Okay. May buo. Kalisa, maluhan.
Ako lo. Sino kaya ba? Ilaw pa. Ano dito? Kaya mabubuha ko dito. Ano? Ano dyan? Dapat na ulit ka ito. Pasan? Para sa kasama sa ng palaban. Ang ihati pa. Tagina mo ka! Tagina mo ka! Tagina mo ka si Pujita! Si Pilot! Si Pilot! Kung nga ito yung nakakay, kung nga yung... Ako na lang, reload. Halika pa lang kahit sa ito. Ano ba? Hindi ko kuhalit ko. Tagina mo ka! Puta kay! Kaya ba ka na yung skirt ko? Hindi naman nag-ibig. Siguro, sige. Yan na nag-ibig. Siguro, Ano wa? Ay, wa? Kapo na wa tabi. Ano wa? Bagay ka wa? Bagay ka. Balik ka anak. Hindi. Oh, isma pa ba? Awan da cha. Pilot ka lang. Bakit siya umay? Pwede na ka school. Kaya kapag ka naman sinalaman ng bayo ka, Baka pa. Oy! Ewan ko. Open man. Apa na nawa? Naman na din ito. Yung si Papa niya. Ay, para ko. Isa, hindi. Yes, Papa niya. isang punta lang. Bakla, di ka talaga. Okay? Minute. Dapat na parang ganyan mo tumawag ka ako manangayos ka. Ano? Eh, dapat ito pang ganyan sa bunto. Boy, yun ay gabo. Boy, yun ay. Dito, ako lang kung pwede dito. Ako na pinatara ko isip. Alam mo yung laro. Ang gano'n ba ka? Ha? Bay. Hindi, kamot niya. Ito na yung siwangan. Ako na laro. Ako na laro. Kaya, hindi na nakamalit. Hindi na nakamalit dito. Pare-pak para kang daguray talaga. Buka yung. Meron kita. Hindi ba? Arang-arang kita. Kanya-kanya sa extra. Walang biwala lang kita. Malas ka, ba't ka nung pura? Naulong pa mga karo. Sige lang, maulong na siguro na yun. Tapos ka na ba? Dali na.
Ba't ang mga kumain ko pala? Ang dapat na alas 7 ko siya pala. Dali na. Ama yung pama, alas 10 pama na. Alas 7 Ito nga, ibo-ibo nag-ratra. Dalawa. Balik mo na eh. Pinayag ka na. Oo. Ay, sarap kita naman lang ano. Yeah, yes. Bawasan ka mo. Bawasan ka mo. Ako mas galing siya. Ano na ka? Kailan ba ako? Pwede naman ako. Dalang to. Ano mo to? Ano to? Ito to. Okay. Right. Let's begin the stove. Okay. Kaya mo, ha? Kaya mo ang parko? Tawa, pinagpala ka. Nakasalam doon sa ulan na ka. Wala mo ikibaw yung pala. Ha? Para baso mo. Yun. Right. Right. Ang guda nagiling nga, nagiling may iba. Wala ba yung makada, balik siya. Yan pamahayan ko, balik siya.
Hindi ka. Ito na? Yeah. Balot sa Bakit? Sila, may pesa ka na. No. Four, six, 4680. one, eight. Yung wala na ako sila. Alam ko kung ako gusto ko ako na. Hindi ko ay. No. Sinusin sa puso ko. Uy, ba't ba yun? Bakit tayo mo ako kung sila, yung mga di, mga takalagpit. Pwede ko nag-ibig. Ikaw na ako, ano, kung ako. Ang alin? Bukas na ka. Ano? Ako ako. Ay, diba? Ay, kinamit. Ano ba nga na yun? Puta, yaw na pala. Gilig! Giligab! Kung siya mo, tiyan. Isuwa. Don't much to say. Pangalan talaga mo kasi ikaw maghanap. Big Bob! Big. Hello, tulong ka din. Paano mag-iaray?
puta ka. Naulan pa nila. Inside. Ayos, sabi ng mga babae. Wala naman baga hindi na gawin sa kalulas TV. Hindi ba kila? Hindi na nagpapak na ako. Nag-aabot siya. Pinagayas niya nung yun hindi. Pinagawa din day, sino yung si Alonso Saro.
Yan. Ano ka ba ito, Greg? Puta ka, magpadala pa lang dito sa bahay. Isip kita lang. Ha? Isip kita ba eh? Bakit mo mag-rush? Uwi na. Sikit balik. Uwi. Eh, sudah sudah punya. Bisa kan kita edit. Ano itu? Gitu. Bukan berarti ko lang sa kayo. Kalulo. Bisa ka? Bisa, bisa. Orang na bisa dua bisa kenalan. Gas. Dari saya. Ini sudah sibuk istirahat. Sabi? Dari gimana sabi? Nasa pasar na sa El. Pasar na sa El. Ang likod mo, nalagigi ang mga pinigyan. Busy na rin sa mga alam. Kuha yung mga. Right, boleh dulu kan? Ya. Maksudnya apa? Buka aja aku jangan itu. Yang ini benar-benar ini dia punya. Bosan, boy. Isikan.
Kulang ito yung sabihin. Hindi ba niya? Wala na. Aso pinaka-routine na saluan ni kaya binadlog ito. Pinaka-routine sa lang. Kuya nila na makabawi. Nagsalit. Oo. Pero nagsalit na naman. Kaya mo nagdagusok ka. May kapit ba? Ayan. Nagdagad. Yan o. Ang pakatulog sila. Magdagad. Sabay ko siya nakuha. Tapos na. Sabi ka na lang. Ito na walang kalaman. Ito. Ito ka nga, nagalang pa lang kasi. Gini, ito mo gano'n. Ayan. Upang rin na, kung siya, umita ang doon ka rin. Pabisan ka kautan. Hindi ko na ito nakadahil ka na ayos ka. Yung wala sabi ko yung meet kami kahit kung magdaraman ka kahit. Sabi ko doon meet. Yung mga sabi ko sa'yo. Huwag kita nga eh. Yun lang. Bakit na? Aray ko.
Uy, yung ayuri. Tama? Apa na tayo siya? Ay, sige ba mo mo? Hindi ko na siya. Babat? Ha? Dilitan. Narapatan mo nga eh. Iya toh. Naman po yung kasi ano ego. Itong Israel. Yeah, ito. Hingga po sa dua, pinakarik ko. Hindi nyo po sa dua, hindi yan pinakarik ko. Pero, shoot! Kapag yung pa ako. Yung mga ganito naman, pinakaligit dun sa laso. Buwas ba? Kapag tayo dito, Hindi na tayo na malamay ng dance. Labas na niyo si Noel at si Rabang, si Namigo, si Arnold, naligo.
Naligo na siya na. Naligo. Yan yung mga pinaligo siya sa tawag. Dito. Dahil siya labas mo. Sa labas. Naligo. Ang pangalit na. Bobo dyan may mga N-E-E-S. L-I. Uy, iba. Nako. Mabait ba si Jerry? Yan ang pala to. Ano sa iyo? Ano to? Okay. Ano na ba? Kilala yun. Ano yung pinagalis sa group? Ano ba? Nakatag siya sa Jasmine? Ano, Facebook ka lang ba no? Hindi mo ito Karen, dito siya ka lang. Kaya yun, ito. Parang siguro yung ayun. Ano ka naman sa pagkakasya?
Magbumbat ako. Arroz. Kaya. Ah! Kaya lang naman. Gusto. Boto tayo makatso. Ayos pa yun. Bumba ka mo ka boss. Saan naman yung bumba? So, Ay, kung parating ka nakamupat, parating ka nakamu. Kapag ay hindi mo pa yung pagkakita. Kung parating na ako dyan, no? Saka din mo pa. Dito pa. Asa ang Google ito? Ako kami nito. Yun na. Asa na kitang ano, gulay. Mga kami. Wala na ako. Na. Hindi ka pa. Siya na dapat. Eh, paano to? Wala ko sige yung mga magpuro. Ano ba? Apit na sa cheater? Dahil ba, wala ko na mga kalaman ka. Kayaan na ito. Araw sa kuya. Araw sa kuya. Kasi tingnan na ito na ito. Ikaw at tingnan ito. Sabutog na ka. Sabutog ko ako sa yan say. Pincha na. Wala. meron sabi. Oh, meron daw. Sari. Pagkulat na lang. Hindi ba? Yung mo ginawa sa Ilan sa pizza niya, ilang six daw po, ilang pizza niya. Kapira ka stay. Ay, tita. Ay, nga ito. Oo, talaga. Pali ang Kamay ang kabut. Oh! So, masabay pa ako na. Bisa na balik na. Naglay. Halika na din, halika na din. Ay, sabot. Ayun, tingin na. Mabisa mo. Teka, nagtaran ka. Hindi. Sagsama di ba? Para makaano kita. Siya pa siya mabibo. Ano lang yung talatay? Iwani. Araw, ito po nga yun po. Hindi na nga, hindi na nga. Nga mga bubo. Pag gumawa ko ng kawat buhay, pagkitan. Kuyan. Dahil. Nalaw mo pa. Ang doon sa dati. Wow. Why?
Maulidyo. Hindi dalas. Let's go. Pwede ka ba utangay sa niyo? Ay, talaga. Hindi mo din na. Sa naman dito. Diyan sa niyo ano, kuya nga. Na. Pwede mo sila kita nga ni. Na. Ay, wala kang ni. Hindi ko na ba sa'yo? Hindi mo na din maulit. Sa may batay, ang layo. Diba na ako hindi mo man yun. Pati man na kita mahalin ka. Huwag daw sa rin. Ba't makawag ako? Hey, birthday! Ayos sa open. Eh, yun na. Ganda na daw ako nabintan. No. What? Mel! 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 Sisi. Ikaw magpalit na para. Mga fruit! Open man siya. Very good. Really? Likod! Yan. Hindi na ba? Ikaw ang usip ko eh. Okay, kasi. Ano init-init ko? Happy. Balikan! Kaya ba ako DJ? Bisay! Oh, pag-stick na! Uy, ubus! Sir Patag! Bisa na kita ako naman ng bibig. Wala mo yung bibig.
Ay, wala! Kaya magdulan! Wala, dyan na buwan mo. Tol, sagutin doon, Tol. Tol! Tol, wala, Tol. Di ba ni Tol, si Justin 6, Tol? Tapos ka na ako. Hello. Hindi ka na sa hotel. Tol, ako. Basta mo, What's your name? Next sa window A. Window. Ah, mabalik ka data. Mawinot ko sa inyo. Pero kung mapapareta, ay, mapa. Ako, tika ba? Mapapareya mo. Wala ka, pipita ka. Wala ka dyan. Kesa ka. Tulog ka sa akin. Kaya mag-plan kita karawan ka. Ano eh? Wala kita eh. Mag-iga na. Dara. Parang palit ko talaga. Tol, ano na, Tol? Masulit. Ano? Ay, 5. Ano ba po kayo? Tak! Bukod ka tak. Mag-break ka po kayo. Nag-break ka kayo dyan din ay. Napa. Sige. Ay, clinic. Alam niyo na kumakas Nababiyaw na pala maglagili. Ay, alam ko na pala nito. Pinagdadan ko ako nga yun. Alam ko na pala nito nga yun. Taas. Walang ko ba yung araw? Bakit natin ka nga yun po? Right ka nga. Tol, hindi ka pala, Tol. Anong magawa? Ay, ano? Hindi. Yun. Ano naman? Ito ba? Lahat?
Ganun pala ng mga ayaw. Ganyan ba na laro? Ano na? Kahit dua. Paano talaga? Bawal ka na ayaw. Ano si Pwede yan? Hindi ba tayo? Bakit ba ganyan ito? Eh, puta. Bakit tingin mo? Sagot ko sa mga ano. Sagot ko sa mga. Address na ako. Billboard, di ba? Kuli gilitan! Tago na ka dyan, ayos ka. Magtago nila ako. Ano gilin? Maraming ano, kaya nito. Yung champagne, yung ito, ayos ka. Dapat na kaya ito. Ulo ka, uy! Sabi? Wala, likod mo. Sabi, ko rin ang hindi ko. Ang ginala. Trek lang na trek. Ina. Yung mga atik pa yung buti na yun. Yan ay gusto yung bawa siya. Diba na, Tol? Name mo. Ay, shit! Good. Ay, ito ka ayos na. Meron pa mga ayos.
Uy, yung pamilya mo na yung musibigat mo. Hindi na. Ayaw mo ba? Ha? Ayaw mo ba? Ikaw bubulay? Nagbubulay ka. Pero ba? Naglagman yan sa... Diba? Baba yan. Ay, hindi po nakakain ko ba? Kuya Dok, oras na parang tumawag. Sa mga dito, Dok. Ano, Dek? Buwan si Batak nila na ako yung ano, kuya mo. Woo! Next to Bob. Ano yung kanila? Logo na lang. Ay! Bye ko, start. Yan, Batak. Pwede ninyo pa ibasran. Hindi na ito, doon ka na. Sino ka yan? Pataas, itaas. Woo!
face na, di ba? Diba doon tayo po tawag ng mga ikaw, hindi mo kaya siguro. Yan, salamat ko. Isa yan sa Oy, hindi ko pa ayos. Yung Bob, kasalanan na. Hi, Annabelle, that's it for. Ay, puta na pa yung ako. Siyempre kapag Bago, hindi ka nga. Ay! Bubuka isa ka? No, may repaint doon. Yun. No. Tanga, matarang parehas na ayos ka. Ay, ay. Uling. Ulo ko na. Nang mamili na. Bakit bagito? Ay, natab! Yan! Ay, di ko na kaya. Bayaw na, tara na. Bilis. Ah! Buko! Ano na sabi? Bakit na si JP? Ay, kuwan. Ayaw mga JP. Di ba? Ikaw ba ay pa? Hindi po. Dahil nabunted na ito sa lahat ng patay. Bob, jeans ko, Bob. Bob, at kasawan. Bob, jeans ko, Bob. Saka. Mama muna. Ako mo na na? Ilaw. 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 Wala na po ako ilaw. Kasi ka, Bob. Balik ka na ako. Hindi na mabalik. Mabalik ako. Kasi ka. Umawala mo na ng ano. Buhato mo na, galing mo na sa buhato mo na. Hindi mo talaga tayo tanga. Oo, una mo nang pagkakita. Makikita niya na ako. Ayan, may maalis siya mga siya. Walang buhada ka agad ang muna. Magsaro ko yung ano niya. Dahil yung pipo kaya, ganun ko nang utang din. Diyan ako tumano. Doon, pati na niya, pati na niya. Kaya magsasabi mo, baby, talaga. Kaya ako nag-isip na, mahiling. Tuloy dali. Magandang mahiling ka, magandang mahiling. Punta ka, Luton. Mag-send ka ba ba? Lima ang gamit. Lima. Ano yan, boss? Binigilan ka? Ako naman mo nga. Tabot, nakasuko. Kaya, wala ako na gusto. Sister ka, Mangiator. May ganang ka doon. Ikaw makatulog sila? Pumok kaya? Hindi yan. Oh, may dito lang may gamit ka. Jim, parang ba? Ba,
Manakadang ka din sa harapas. Manang sa kayo. Tapos nakatayo daw. Ano mo kanyang hindi mo ano sa biton? Tayo mo to, hindi mo ako kailangan. Biglag na nalamang na akong trabaho. Biglag na lang ako trabaho. Tama ka ba sa teacher? Dapat ko nila ko. Hindi mo ka teacher. Miras lagi.
Uy, di natutulog. Yung wow, nagsilod tayo. Ayun ka no. Hindi ka na mag-aros, Michael. Kumayat ka kahit ang... Hindi ka na-explode. Indus din, wala pa hindi mo lang bakso. Wala pong daw. Kapag niya din. Dash, dash. Shush! Inalabot na po. Malap ka? Ay, ay na, Bob! Eh! Lumutang! Yo, yan, manapit. Ayaw ko pa ang pa. Kaya pang babo, 5. Hindi ko pala. Wala ba? At pa kaya natin itong ano kami. Buboy, day na daw suspension. Sabi ka na ito. Bigag! Sabi na! Ako wala ka taga isara ko. Artist ba? Wala na po yung kapatid. Sabi na tag! Ay! Puta ka, ito yung naman nagiling. Babab, sa baba, sa baba! Sino? Ulit, ulit, ulit. Ako pa lang ulit ako. Wala ko gasa, mahulog. Yes, perfect. Yes, yun. Ito pa yung mga ito kasi ito na mga ito pa. Important na lang mga ito sa mga. Hindi na ako sa'yo. Kaya, panigurutan po. Water, water.
Nice one. Woo! Kaya mo ba? Kapag yung gawang ayos, kapag yung ayos. Water. Ikaw, babe. So, ilalog ako. Kaya. Alam mo nga, pinili mga ulit, mga Last hit! Wala, masaro. Buta ka mo kayo. Puta apa? Ingat sa music niya. Ito ang pinakamuhan. Ay na. Kaya Bibigyan ko lang maligaw ang ayos. Bisip na kung ayos. Kaya ko lang yung tagaw. 15. Kung may pila pa rin. 20, ano? Kung lang ako. May pila pa rin sila. Pero rin sila ka. Ayos ka pag nilis ka mo kasi pag ngayos ka. Apa di mana kita dengan menjadi apa dengan selatan tapi kita bukan ada kami yang ya Allah kalau dia mau kemana nakala kayo na ito tayo magbahay na kita ito natin dengan changing passing
Din ako. Pinabili doon. Paluwang din ako. Araw. Ganito. Boy, benta mo kita. Ako na kita mo. Ako hindi niya matapang. How can Patrick? Yes,
ano. Gusto ako. Ang ito, tinyoga. Ano ba yan? Ano ba yan? Kapatid pa matinong. Ini bakit papaling? Balik ka, din mo. Ako dapat ano? Okay ba sa utipon? Iya, ako sa kapatay na lang. Sabi ko na, nagputong coffee ko tag. Tag, tag ano? Sabi ko nga niya, putong na sa coffee. Alam nga na po sa video mo. Alam nga na. Pagkakasi ko, ako na yung mo. Yan, tatakin ko yan. Ako na sa YouTube. Ako na sa mga medic. Wala nang sino dito. Ay, gusto ka lang sa... Tatakin ko yan. Ay, suwagi pa ako. Ako ulit nga na ako mga dito. Makakapay. Ano na? 850. Kuray pa din nakakawas mo. Kuray, ay kuray. Kailangan mo po. Kailangan mo po. Kung mga banti ka, yung pagkakay, galing ko ba, galing, iba pa. Ano?
Babat, parang taubos kasuwa yun. Apa dia ba? Eba ko. Nalaw ko. Hindi ako makikita. Ako, susunod trip sa imo. Tapos bago ulit yung balik ko. Napakasin ko. Kasi ba yan ano? Nag-alot yun. Bago ka pa na siya. Bago ka pa. Para kanyo pagkakataon checkpoint na yun. Oh! Iba ka? Hindi. Wala mo yan eh. Ako ninyo. Puta kayo na tama may aragan pa tanga-tanga ka.
Alam ko, nakapit na nga yun. Nabisit ang hindi. Ito ba kung ngayon? Siya. Hindi ka tao. Ganyan ko ano niya. Ganyan ko sa niya pinduton. Ay, naku. Through mo, Facebook. Wala daw. Through mo, ano yun? Ah, sige, testing ko. Lahat ng taon may passion. Kaya kasing ko. Yun ang tanga para mo tumangat ng ano. Ano ba ito kadali? Ginawa ko makakabot ang matindi. Bubuhat ang ay, mura mo daw sa dyan ang pali. Kahit na nakulan sa kusang tangay. Si para mo ang aliting ka? Ah, schedule. Baka that's blue. Ah, Miss Green. Nakapangarap siya. Hindi naman ako yun. Sabi mo ko sa ka. Hindi mo napagkawa. Hindi mo dito na tuyo ka ba to? Hindi naman.
Ako na tayo, ako na tayo. Laban sa tubito. Ay, tubito. Yung, apa to niya? Mas may tunggu kung sa bahay. Yung, para na ako. Katulong ako. Ayun. Ayun, sa tama pa. Sige, kita. Hindi, makawat ako siya. Makawat ako po. Hindi. Ako spera po. Ito. Wala kang gina sila ng para.
Uy! Inapo pa. Kali mapasisyo. Ay, kung mag-ikaw, Ako pa nagsimahay daw. Pero kaya, yan. pati nga si Siminti nga ito. Nice one. Nice one. Dali ka na mag-iilit na mag-iilit. Yun. Ayun ang ano mo. Ay, nakulo kaya, nakulo. Nagot ko ka. Lasyan man ako. Pag natawan, ako na Ito parahan at ako nagtingin. Pero open sa one. Yung ganyan ba nagkis mo niya? Ulo na sa napagat ako. Ang duwa ko. Ito baga na kami bigay ko na sa inyo. Parang yun na siya patagaw, isip ko. Lulusing ko sa nataw. Ha? Lulusing ko. Ito ang pagkatang. Lakwido beta nga, ibig tayo ng data talaga. Karo, nakarakuha, rin mo yung kahit andil mo. Yan ka naman yung mag-run yun. Tumatch ka muna. Hindi mo ka lang kapag ka. Ulit mo na yun. Ano? Yung... Pero, ikaw doon, pag munggulo yung mga yun. Yan. Ano yung TV, ang ngayon mo na? Kuya, isang sinali, o, patahid talaga. Sino yan? Sino yan? Yan sa Jeff. Tali man talaga. Ano? Voice store? Room 44? Next door. Password 00070. Ako ako ba dito? Ano room name? 44. 73 days. Yun na dahil mo ano password? Wala pa na dyan. Ano yan? Ano mo na? Ano yung bulan? 44. 44 to. Voice store. Yan. Game. Label sa gym mo. Dapat mo na kung ano. Pasok ko mo ulit doon, pero doon mo ini. Pwede na yun. Pero sige ko. Uy! Snipiran. Sniper ang bukaan. Pwede doon, pwede sito. Tapos niyo. Yun. Pwede ko dito. Balik, tawag ka dua. Ako na muna yan. Bate, bate.
Ang bala kung sanay mo sa Indian, mga pamisatan nila. Kung bala ko ate, basta kami dito lang kami sa delay, katigil-tigil, pumasara sa delay. Uy! Iko! Uy! Inuubos na yun! Sige, sige, sige. Ito, Paulo! Ate raw, tanaw! Kung bala, kung water na, ito tapos, hindi ko lang ako sa delay, katigil-tigil, pumasara sa delay. Almada lang kami sa delay, katigil-tigil. Ay, kung wala na lang yun. Ganda na sa lapita. Rimbo-rimbo? Ay, panabawasan na ito. Panabawasan na ito. Ayun, panabawasan na ito. Ay, mo kay Puan na. Bulo mo kay Puan diyan. Ay, puta nga. Makuha ang kalabon dito. Ay, bubuhat, senyor. Kaya man yun. Dapat kami, five. Matakya ko tayo po. Ano ko yun? Kaya ang palit na. Nabigis ka na, panik ang balik ka na. Palit na. No, maraming palit na kalawang. Seryoso na mo. Seryoso na mo. Basic. Pero kahit ay salam. Baba. Pero mga pero kaya no. May provide para di. Puta mo na plan! Puta mo na plan! Mahina. Real mga slim. Reklama yun. Ang dami nung singko rin daw. Singko na lang kayo. Para singko kayo. Apa? Lagi ka ako dito. Rainbow fish! Hindi ko Ako nagigil dito. Sabi niya, ay pinagtugot ako ini. Ang paano nga yun ni. Dua-dua. Isali ka dyan. Sige ka. What? Oh! Ayun, marami na takamay ka. Ano yung mag-arap ka mo? Mahina, mahina. Siguro yung life, best life one! Mahina, may nang nilalaw. Pasapog ka! Pasapog ka. Wala ka. Ano ba ba? Sumpi mo lang gano'n. Ay, dua-dua. Ikaw, dua-dua, hey! Dalawa ako, hey! Inabot naman ang gandog. Anong mo sa kalaban? Nag-ugo. Kahit na masakit, ang nararamdaman ng kanila. Ang mamahal. Uy! Agap shot! Basta ka pa, ganun ka. Oh! Check good mo. Mahina, mahina. Iisa na ito. Ito ko yung ano, kapag may chat o puro mo. Ano ba ka ito? Subugot na siya, no? Puta ka, lumag na kanayin ko. Kaya gagana ka. Papiso ko mga buhay. Mahina, mahina, mahina. Baba kay Parehas! Alis ba kami sa baba? Baka ka kasi ito. Wow! Kasi mabuhay niya, nalalaro ako ay, dua-dua. Nagkaroon ka ng mata ko. Ano po ng teknik ng dua? Ano po ng teknik ng dua? Ano po ng teknik ng dua? Sabi ko na, ano teknik ng dua? Ano po ng dalawang ng dua?
Uy! Siguro nyo. Ay! Ayos na. Nakabutan ka na lang. Pasok mo muna yun. Nilubay ka lang muna. Ay, muna siya. Punta ba? Ito, ako ba? Jojo mo? Doon, bakit uy, ito kami mabundo. Saan ko diwa? Para ba, Lutar? Nagkakaroon pa na kami ngayon. Ang makasok mo na pag-school. Pag-school mo. Ang mga berarti ko pa sa buwan pa. Nakalaban. Silang dapat ko po tayo. Para ba, siya na. Mata sa lugar. Utang na yun, kaya pa kaya. Ano yun? Punta kayong dumangay. Ay, nakapaya ka na ba, Tar? Uy, wala. Ano? Balik ka mo sa dati. Balik ka dati. Uy, balik ka mo sa dati. Uy, ano ginagawa? Putang pinayaw ko na ito. Dati. Pinayaw ka ba, Tar? Putang ingay. Nakapit siya na ito. Puro taon ba? Ibitan nga eh. Ano yung kayo dumangat? Di ko nga ito na na ito. Eh, kagod balatan ka. Dapat pili kang mga matibay. Ayan ako. Puta kaya nga. Kaya sa ganyan ako, eh. Sa pababa. Tapos, nakakasli. Gaano naman ang tikot. Eh, puta ka malo. Eh, puta talaga na yun. Ito na kung pag-ibig ang siwa. Dapat papi. Puta ka, malo. Sino siya? Pero pa, susublik na. Ay, may gusto mo kayo tiyan. Pag-iyak na mo na. Buti kapag na asler. Kaya nga, ayun na daw po. Jojo. Nice yun. Nice one. Yun. Puta nga, Buset kayo eh. Ulog na ako, Mark. Ulog na ako sa ikaw. Buset na eh. Yan ako na buset. Dito kahit kumaigo. Buset na eh. Ay, ka. Aslim. Dali mo ito. Puta, gamit na ayun. Tatabitin dito na tumito. Maluwas na maganda na. Okay. Meron pa ba ito? Ito na. Puta. Gamit ka? Siguro nyo na. Gusto mo itayin eh. Ay naman kung makaboy. Hindi lang naman siguro ito. Gandaan. Ay, di mo ito mga gandaan. Nakakaluwag. Pero ang tigil, dalawa kayo. Puta ka. Roger Butler na yan. Na ano na ako kayo. Yun. Puta ang palituan. Pagingayin pili mo. Puta kaya ngayon. Napayalabi ako ngayon. Wala na. Wala. Ay, puta na. Gulat ka ba, mageng-geng? Naksa? Nakaslir? Ano yan, ano?
Diyan si ganito. Laro pa. Abol. Nasa may tigsing ko kami sa Indo. Ayaw mo naman. Kaway ko naman. Ano nagalit ako? Ano? Pwede be. Ano? Kailangan na nagalit ang 44. Ang password? Diyan na pasok 44, 41 po ay. Ito din ako naman. Ay, pinili din naman. Ayun ang block nito. Ginamit ko na lang eh. Bakit ko na nga? Sniper ko siya na nga. Yun na yan, ay. Uy! Nakagala na kami sa lakuan. Oo. Pag nadagmig kami ultimate, dentist na kamo. Nangga na kami sa surgery. Ang pila kabog nyo. Awas na ito bago nyo sa 5 mo nila. Kalapos ko mo Kasi nag-uusap ako. Padupa na nga sa kuya. Ang Patrino. Huwag kang bata. Kita bitay, marumiro pa. Eh, kurang sa tanyo ra, din kurang sa Kita ko yung live. Ito ko ilang ba? Dito ko yun. Gusto na yun. Abay, sana kita mga vlog eh. Alam mo yan. Abay, sana kita. Siguro magsama dito. Sige, pwede na. Ituan. Ito nilog yung ano ko. Ituan. Ito ng ano ko. Kung talakaw, lumabas ka na. Ito, pagkukuta mo. Yan. Tama. Kasi ito na nga eh. Stroke job, kasi ito stroke. Muli! Kailangan hayop ka kaya Bawas na kaya kumain. busy. Tapos, Sabi kita, baby. Hindi kita nyo sa meeting nyo. Hindi na to, dikit to. Kung ka paano hayop na sa tinipas mo na. School ka na yun. Sige. Jay, mix ka na ta. Sige. Sabi niyo. Utang na hayop ko. Ito siya, Lugino. Yaw na! Kung kasi mo isay pa na. Ano yun mag-ino? Di ba yung kami? Nakarating mo lang yun. Anjis na yun. Nadawin mo lang yun. Sige. Daog. Ay, may nakuha mga pambato ko. Anay. Ito. Maganda na si Tom. Mabuhat senyor. Mabuhat na senyor ito. Siguro nga nagkaroon na ito. Ito, sabi ito. Ito, Ganun na nga ito. Ang sabi na. Basta yun, na-play yun. Ganun nyo. Kaya nito sa kanya, kaya nito daw daw ba? Eh naman,
Yan malaan. Kaya matuloy na po yan, no? Dito ba gusto ko? Dito na pa yung gusto naman ako. Di ba lang kaya ako? Okay, pas na mawala. Ano ba ito na papas ng pagmahal? Oh my God! Para pa tanda siya. May naman dyan maunsak na rin. Ay, yun! Ayun! Wait! Mahal tayo na daw. Ipasok kaya ka na! Nagaganan ako! Ako lang ba? Puta paano sinyo nagpakatasbang ka na sa kuya? Rush! Tagal na rin! Yan gano'n! Yan na! Ay puta makakita! Ay wasbang na! Ikaw timako ka na! Mamaya na kayo! Sige, pakatasbang yan! Masya na tayo! Atras niyo ako para sa inyo! Siguro nyo. Okay na dyan sa tapos. Dahil na, dahil na, alam mo dyan. Sige, bangan! Kaya yun. Ayos ba? Matira ka, okay ba? Ang gusto mo kung hindi yung contact mo kung hindi mo sa kuya ito. Gusto mo muna sa tato mo. Pakaw, ganda na po. Sino ba nga ito ka? Let's go! Let's go! Ano mo na ko? Ano ko yung gawin? Hindi na kaya. Hindi na kaya. Sabay yung may gratis sila. Hindi na kaya. Let's go. Nasaan pa siya? Bago ba? Yan, kita. Puro ko sila lang. Ay, bumiyap. Ano ba nang magulang nila mo? Uy, ano ba kayo dyan? Bayad ka. Pakay. Uy! Kamu tadi saya kau. Pasti
Ay, di ba? Grabe to. Ito yan. Ito ba? Tapos ito, kaya ito na. Ano? Kasi ano yung kapalitan yung solo? Ay, wala pa. Sarap pa. Ano? Ay, yung mga snippet ko. Ano, ikaw mo nang ayaw mo live! Hindi ka na makakuluy! Hindi ka na. Yun, ipilin yun. Masarap ka na. Iwag ka na naman dumadabo. Hindi ka na makikinig, eh. Ano ba ito? Hindi ka wala. Ay, gumaling mo eh. Ito nga lang kayo, ano? Puta kayo mo. Pero kasi yung lakas ka na. Nalululot mo. Sige ka lang ano. Wala din yun. Putang mga ito. Sige. Ako naman nalitan ano. Sige ito. Pakapag na ka. Hindi ako nila. Hindi na naman ito pwede din. Alam mo na ako. Uy! Tayo, bali. Kamot lang bali. Ako yan yung ibulat ko. Putang doon nga. Kaya mawag sa pare. Uy! Putang doon nga. Ay, puta lang po sa mga
Pinakain to, magluto. Ano na dyan? Ano na dyan pa rin? Mamam, sarap. Yung mga kakulit sarap. Pero yung sa mga. Ano? Ito sa talo. Wala, hindi na po. Ang parko na kayo. Kapuro pa rin. Ganun sa talo siya. Hindi makikita tayo nila. Kami sa titik, may mga... Naglag pa si Julia po. Wala ka dyan yung... Ayun yung talaga mo. Ako po sa Padilaw. Sige, ako na po na sa kuya. That's injection. Kita minit dulu. Dapat spray kita kita ano para ba kita magduro ko kita. Hindi ako mag-review. Ay na ako. Ay mga yung sa likod dili nga. Saro. Ay puta naman pa video. No, tapos kita pa din niyo. Yun na, kaya po ko. Oh, luwa ka doon. Dahil man sinya nagtapo. Ano ba yun? Ano? Pero ano yung ako ya? Oo nga, kaya dali na. Okay, kasi ko pero dili pa naman yun, right? Pagano pa na. Oh, ano? Uy, what are oh, game na, Dani, oh, Nyor. Dito mo, hindi ko yung Nyor, ay mawid Nyor. Wala tayo. Wala na. Same game. Si Bagunda, magulang talaga na. Hindi na makatala sila. Hindi ako pumunta. Ay! Sige, hindi naman eh. Tulog ako. It's just why, babe. Gaba na yun. Ay, di mo tatara na kumakay. Baka ako ipagkabasama. Wala ko ninyo. Magpupunta ka punta ako sa taon na parko.
Talmara. Hindi mo Lahat. gawaan na kamay ang tingnan niya. Tuloy lang. Uy! Yung napunta. Ako nakalap sa mayo. Ayaw na papilat daw. Nakikig sa kamutungan. Patak na game. Patak na. Thank you. Hindi ako nalagay. Nagpatak na game. Ako tulungan. Pero Stussy. Ako ko din. Hindi ka na yun. Bakul, sana na din yun. Yun, tamis kayo yun. Dawa. Ito kayang bread or rice. Oh, cheese. Nawalan ko lang siya. Maralo ka na eh. Huwag na nadala ako. Score mo gano'n ako. Hindi ka po na-score. Hindi ka ano lang naman. Uy! Score ito? Okay. Oh? Bubo ninyo? Ano bubo? Ay, hindi ko itong ilabot yung bubo pala. Awaran ko daw sa gamsin ng family. Yo, sumong proper ko. Wala na ako. Ilan mo naman pa kung ito. Siguro na ito. Balik din. Yung maduduwag gago. Kala nila kaya nila ako. Alam mo lang yun ha. Kala na kaya mo. Alam mo nga, hindi mo siya. Kaya pumunta lang. Hello, tuloy ako. Uy! Ay, pinapalikan ko lang. Ayun, naglaro. Sa tibok ko. Uy, naunag po ako. Ay, naku. Nagkamsa ka mo.
nyo. Nagdagaw ka, sarado na ako. Sarado. Lord, sagot mo yun. Magalang pa ini yung mahulog. 2 minutes lang na. Sige ba? Uy, what's na ka mo? Hindi na tatarang mo. Okay. Huwag na daw! 1 minute daw sa net, sabi niya. Sige talaga niya. Minute. Ay, Uy, what the two from. One second. Ang Facebook ko di malagaw. Okay, goodbye.